Hi guys, welcome back. Another tools or power tools Tuesday. By the way, today we're gonna talk about this little guy here. So I probably do it like alternate, power tools and hand tools. Uh, I'll try everything I could to share with you guys, you know, different kind of tools and hand tools that you might need. So it's really good that you have an idea or have a tools anytime you have a project because in my situation it's really helped me a lot. So um, especially I'm doing it on my small business, so it's better to have almost everything, especially like hand tools and power tools. So what I have here right now is itong tinatawag na RivEt Gun. So ito, simple lang naman siya. It's not too complicated. Basta madali lang siyang matutunan. It's just that alam mo lang yung function niya at kung ano yung gagamitin. So sa mga hindi pa nakaranas kung ano at kung paano gamitin ito, just stay tuned. I-explain ko thoroughly, closer look sa camera. Okay guys? Just hang in there and see you. Okay guys, sarap na tayo ngayon ng RivEt Gun. So nakikita nyo kung gaano siya kalaki. So yung hinawakan ko na yan is actually metal sheetings, manipis lang siya. So as an example, dapat i-pre-drill mo siya bago mo i-rivet or pagdugtungin. So normally, like for example, may mga stock ka na manipis at saka wala kang parts na, so gusto mong dugtungin, maganong kanipis, so very effective itong RivEt na to na gun. So yan, tinatanggal ko yung parang tip niya. So yung tatlo dyan sa baba is different sizes lang yan, parehas lang siya. So yung in-example ko ngayon is yung 1/8, yung laki niya, yan yung RivEt niya. So you can see 1/8 siya na RivEt. So ang gamitin mo ring na nipple niya or tip is yung 1/8 rin yung nakalagay yan sa nipple niya. So ang gagawin mo dyan, papasok mo siya, i-open mo siya muna para makapasok siya all the way. Then yung pre-drilled mo na dalawa na pinagdugtong sa wisay, siguraduhin mo lang na at least yung butas is pwedeng pumasok yung RivEt natin. And by the way, yung ginamit ko na yun is short, so meron din long. So depende kung makapal yung stock mo, and then bili ka ng 1/8 na long siya. So ngayon i-show ko sa inyo kung paano mo gawin yung So makikita niyo dyan yung dulo ng RivEt na mag-i-expand kasi yan. So siya yung parang mag-hold ng dalawang piece. Yung ginagawa ko, i-squeeze mo siya. Okay, squeeze. Then another one. Then marinig mo yung lagatik. Ayan. So natanggal na siya, siyang ganyan yung tsura niya. So one more thing, lagyan natin ng isa pa para makita natin yung buong demonstration. Balik muli yung bala niya. Then same thing, i-squeeze mo siya.
sa dalawa. Ayan. Ayan, ganun lang siya ka simple pero matatag siya. So now may idea na kayo kung paano kayo magdugtong ng mga maninipis or metal sheeting na gusto nyong idugtong. So nasa inyo na yan kung may mga project kayo na kailangan ng, then pwede nyong gamitin ito. So hindi naman siya mahirap guys, di ba? So nasa inyo lang yan kung anong klase. Pwede rin siya sa mga ceiling, kasi yung sa bahay sa Pilipinas yan yung ginamit ko. Okay, thank you guys, bye bye. Salamat guys sa panonood. See you on my next video.